na mga palalabs. Serve na natin yung ating sinigang na tilapia sa miso. Welcome back again to my channel, and for today's vlog magluluto po tayo ng sinigang na tilapia sa miso. At syempre ito ating mga ingredients: tilapia, ayan, hinugasan na po natin mabuti ang ating tilapia mga palalabs. Kailangan din natin ng mustasa, siling haba, at syempre ang ating mga panggisa, ang ating bawang, sibuyas, kamatis, at syempre ang ating miso. At syempre sinigang siya, so kailangan natin ng pangpaasim na sinigang. Let's go! Lutuin na natin yan mga palalab. Nga mga palalab, first step ng ating sinigang sa miso, kailangan nating iprito ang ating tilapia. So pag mainit na po ang ating mantika, ilagay na po natin yung ating tilapia. Kabilang side ng ating tilapia mga palala. Kabilang side naman yung ating ngayon mga palala, kuhain natin. Yung ating tilapia, tapos na po natin prituhin. So, proceed na po tayo sa second step. So, ayan, after nating magprito, syempre, second step natin, igigisa natin yung ating mga ingredients. Ayan. Nagpainit na tayo ng mantika, yung tira ng pinagprituhan natin ng tilapia, o diba? Malinis pa naman yan mga palalabs. So, pag mainit na ang ating mantika, isa na natin yung ating bawang or garlic. Yan. Halu-haluin lang natin yan mga palalabs. Yan, next. Pag medyo slightly brown na ang ating sibuyas or onion, ating tomato, yan, naaamoy na pa palala, ang bango-bango na niya. At syempre add natin yung ating luya o ginger para papatanggal ng ating lansa ng isda. Ayan, lutuin lang natin yung mga palala. Ating mga ginisa, mga palalabs. At ganyan, ilagay po natin yung ating miso. Ayan. Isama natin yung sa ating pag-isa, mga palalabs. Ngayon mga palalabs, anong version nyo ng pagluluto ng sinigang sa miso? Ayan. Hindi naman talaga ako chef mga palalabs. Minsan, nanonood lang din ako sa YouTube.
mga kung paano lutuin. So, ayan. After nyan, lagyan po natin yan ng water, mga palalabs. Depende po kung gaano nyo po kagusto ng karami ng tubig na gusto nyo, mga palalabs. Ayan. Ayan, ang dami miso. And then, pakuluin lang natin yan, mga palalabs. Timplahan natin yan palalabs ng patis at saka syempre ng ating paminta. Yan. Yan mga palalabs, kumukulo na yung ating miso. Lagyan natin yan ng salt. Yan, timplahan po natin ng naaayon sa ating panlasa. Ayan, dagdagan mo pa. Siyempre, ilagay na rin natin yung ating sinigang sa sampalok, mga palalabs. Ayan. Wala tayo nabiling fresh na sampalok. So, bili na lang tayo sa tindahan ng ating sinigang sa sampalok. After nyan mga palala, ilagay na rin natin yung ating mustasa at siling haba. Yan. Para maluto muna yung gulay bago natin ilagay yung ating tilapia. Ayan, kumukulo na yung ating sabaw mga palalabs. Ayan. Pwede natin ilagay yung ating fried tilapia. Ayan. Dahan-dahan. Yan. So, eto na. Ayan ang mga palalabs. Eto na ang ating sinigang na tilapia sa miso. Ayan. Kainan tayo ng mga palalabs. Ihanda na ang kanin. Thank you for watching. God bless. Love, love, love. Palalab. Ayan na mga palalabs. Serve na natin yung ating sinigang na tilapia sa miso.